Hi everyone! Welcome back sa isa na namang tutorial video. Ngayong araw ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-upload ng passport sa inyong POEA e-registration. Mag-login muna tayo sa ating e-registration account. Sa pag-upload ng ating passport, kailangan po ay naka-scan copy tapos ipasave na lang natin sa USB at saka natin i-upload. So dito sa ating dashboard, punta tayo sa dito sa may passport, attach passport. Dito makikita nyo yung image specifications dapat ng inyong passport. And then click na natin yung choose file. Then dito, piliin natin kung saan file nakasave yung ating passport image. Dapat po ay scanned copy ang inyong passport. Okay, so after nyan, click natin yung upload. Okay, check natin. Okay, so kung natatandaan nyo, ayan pa rin yung dati kong passport. So ibig sabihin, hindi pa na-upload. So try natin i-refresh yung page. Hindi pa po nag-upload yung aking bagong passport. So, gawin natin mag-log out tayo tapos mag-log in tayo ulit. Okay, so ngayon i-check natin ulit. So, yan po, na-upload ko na yung bago kong passport. As you can see, iba na yung aking picture dyan sa passport. Wala akong binago dun sa size ng passport copy ko. Kung ano yung nasa scan copy, yun po yung in-upload ko. And then, hindi po agad lumabas yung bagong image na in-upload ko. Ang ginawa ko ay nilog out ko yung aking account and then nilog in ko ulit. At ayan po, makikita nyo, naka-upload na yung bago kong passport image. Okay, so ngayon, isi-save ko na yung aking resume dito sa e-registration. Click nyo lang yung print resume. Tapos, i-click nyo tong print. Wala na kayong babaguhin dyan. Click nyo lang yung print. And then, magpa-pop up po yan. Piliin nyo lang po kung saang file nyo gustong i-save. Tapos, lagyan nyo ng pangalan para mabilis nyong makita. After nyan, ay click nyo lang yung save. Okay, so yan, nakasave na yan sa ating file. Kung gusto natin ipaprint yung form, ay isave lang natin yan sa USB. Pero bago nyo po ipaprint yung form, siguraduhin lang na may sagot lahat ng information dun sa inyong e-registration. Dahil isa po yan sa mga requirements na hinihingi ng mga agencies kapag nag-a-apply kayo abroad. Kaya hanggang dito na lang ang aking video. Sana may natutunan kayo. Huwag kalimutang mag-subscribe. I-click ang like at share button para sa marami pang tutorial videos. Maraming salamat!